matinding kalaban ng COVID. Ayokong makahawa. At mahawa. Pero kailangan ko na magtrabaho. Kaya di ako magiging pabaya. Di matigas ang aking ulo. Iingatan ko ang aking sarili. Para maingatan ang pamilya ko. Ito ang ambag ko. Ako, Ikaw. lahat tayo. Sama-sama nating Mayaangat ang bayan. Basta't sama-sama tayo. Sa pag-ingat buhay. Para sa ating hanap buhay. Mask, hugas, iwas. Maayong udto sa inyong tanan, naatadriya sa Davao City, sa Batacan, Montejo and Vicencio Law Firm sa Abriza Business Center. Muling humarap sa taong bayan si Presidente Rodrigo Roa Duterte kagabi para sa kanyang regular Monday Talk to the People address. Naglabas ng saloobin ng Pangulo tungkol sa nasabi ni Vice Presidente Leni Robredo na kinakailangan dumano na dumaan sa tamang proseso o right process ang Sinovac. To quote Vice President Robredo, ang Pfizer saka AstraZeneca mayroon ng EUA, pero ng positive recommendation galing sa HTAC. Pero yung Sinovac, nakikita natin, mayroon pa lang siyang EUA, pero wala pa siyang positive recommendation from HTAC. Ito yung pinoprotesta ng mga health workers sa PGH. Sa panahon po kasi ng may vaccine hesitancy ang ating mga medical frontliners, hindi nakakatulong ang ganitong pananaw. Hindi masama ang pumuna o magbigay ng ibang opinyon, pero duda at takot ang natatanim sa isipan ng medical frontliners sa ating mga kababayan, no? Doon sa mga binigkas na salita ni VP Robredo. The Vice President is planting doubt and fear factor. Hindi ito nakakabuti sa ating kampanya na mapalakas ang vaccine confidence sa bansa. Ito ang konteksto ng mga nasabi ng Presidente kagabi. Balikan natin ang Section 34 ng Universal Healthcare Law kung saan inyong spokes ang pangunahing may akda sa 17th Congress. And I quote, "The Health Technology Assessment or HTA process shall be institutionalized as a fair and transparent priority setting mechanism that shall be recommendatory to the Department of Health and PhilHealth for the development of policies and programs and regulations and a determination of a range of entitlements." Malinaw na hindi po mandatory ang HTAC recommendation. Bakit sasabihin ni Vice Presidente Robredo na dapat dumaan sa tamang proseso at kinakailangan di umano ang HTAC recommendation? Samantalang, unang-una, yung binabakuna nating Sinovac ay donated, hindi binili gamit ang kaba ng taong bayan. At pangalawa, sabihin na natin gagamitin ang kaba ng taong bayan, malinaw po ang letra ng batas. At saka yung intensyon ng mga otor, ako po yun, na hindi po dapat i-second guess ang FDA ng HTAC pagdating po sa issue ng safety at efficacy. Ulitin ko lang po, naging maganda or excellent ang ating COVID-19 response. Tingnan natin ang buong larawan. Nasa ng Pilipinas sa laban kontra COVID-19. Pang-tatlong po ang ating bansa na may 597,000 total cases. Ikumpara natin to sa mga mayayamang bansa na mayroong mga makabagong kagamitan sa kanilang mga ospital tulad ng Estados Unidos na may mahigit na 29 na milyon na mga kaso at Inglaterra na may mahigit na 4 na milyon na mga kaso. Nananatiling mababang ating case fatality rate kumpara sa Estados Unidos, Brazil, India at Inglaterra na pumapalo sa 100,000. Beyond the numbers, nakapagbigay ng ayuda ang pamahalaan sa mga sektor na naapektuhan ng pandemya. Na-roll out ang Social Amelioration Program or SAP ng DSWD, ang tulong panghanap sa ating displaced disadvantaged workers or TUPAD, ang COVID-19 Adjustment Measures Program or CAMP ng DOLE at Small Business Wage Subsidies or SBWS program ng DOF. Samantala, sa pakipag-ugnayan at kooperasyon ng ating local government units, ay na-roll out na ang ating mass vaccination program laban po sa coronavirus. Dahil dito, nasiyahan o satisfied ang mga Pilipino sa COVID-19 response ng Duterte administration. Nasa siyam sa 10 Pilipino ay may ganitong opinyon. Hindi nga lang sila maingay sa social media tulad ng isa na hindi nasisiyahan. Usaping bakuna, no?
Meron na po tayong 35,669 healthcare workers na nabakunahan as of March 7, no? 6 p.m. sa 169 vaccination sites. Samantala, nasa halos kalahating milyon or 463,540 po doses na ang napamahagi sa 16 na rehiyon at BARM. Kasama na rito po ang 379,840 Sinovac at 83,700 na AstraZeneca. Ito po ang update, no? Pumirma na po ang Pilipinas ng purchase order sa 1 milyong doses ng Sinovac vaccine. Pumirma naman ng supply agreement para sa 13 milyong doses ng Moderna vaccine. Hiwalay pa rito ang 7 milyong doses ng pribadong sektor. Pipirma na rin bukas, ika-10 ng Marso, ng supply agreement with Novavax. 30 million po yan, no? At habang in progress naman po ang ating supply agreement with J&J. Samantala, inilabas ng Interim National Immunization Technical Advisory Group for COVID-19 Vaccine or INITAG ang Resolution Number 5. Ito ang ilan sa mahalagang rekomendasyon. Sa administrasyon o alokasyon ng AstraZeneca vaccines na galing sa COVAX facility, ibinibigay lamang ang AstraZeneca vaccine sa Priority A1 healthcare workers na nasa frontline health facilities. Sino-sino nga ba uli ang A1? Sila yung mga nasa health facilities, both national and local, private and public, health professionals or non-professionals tulad ng mga medical students, nursing aides, janitors at mga ospital, barangay health workers at iba pa. Ito naman po ang order of prioritization. Una, lahat ng healthcare workers sa lahat ng level 3 hospitals kasama ang COVID referral hospital sa buong bansa. Pangalawa, iba pang dedicated COVID-19 referral government hospitals sa mga lugar na walang level 3 hospitals. Pangatlo, senior citizen healthcare workers sa ibang mga ospital sa buong bansa na hindi kasama sa unang dalawang nabanggit. Mga natitira pang priority workers sa A1 sa NCR kung saan ang prioridad ay mga senior health workers. Kung may excess doses, susundin ang approved prioritization framework ng COVID-19 Vaccine Development Program. Ang dosing interval na nakasulat para sa Philippine EUA ng AstraZeneca ay 4 hanggang 12 linggo computed mula sa petsa ng unang dose. Sa mga tatanggi o ayaw na AstraZeneca, makakatanggap sila ng bakuna pagkatapos maturukan ang lahat ng priority groups. Isi-schedule ng vaccination sites ang pangalawang dose ng AstraZeneca vaccine matapos ang recommended interval. Hindi papayagan o bawal ang co-administration ng iba't ibang vaccine brands. Ibig sabihin, kung ang first dose ay AstraZeneca, ang second dose ay AstraZeneca din. Kung ang first dose ay Sinovac, ang second dose ay dapat Sinovac din. Only one vaccine type for both doses shall be administered per vaccine recipient. Para maiwasan ang vaccine errors at mabawasan ang wastage, isang vaccine ang maaaring i-administer sa vaccination site kada araw. Ang mga vaccine recipient na tatanggi sa bakuna ay pwedeng mabakunahan na rin provided lahat ng mga priority groups ay nabakunahan na. Sa ibang mga bagay, patuloy na ang pagbangon ng ating ekonomiya na nakikita sa January 2021 Labor Force Survey. Bagamat mataas pa rin ang ating unemployment rate at 8.7%, bumaba ito mula ng 12.4% noong Oktubre ng nakaraang taon. Ayon sa ating economic managers, nasa halos 1.5 milyon or 1.4 million na trabaho ang nanumbalik mula Oktubre ng nakaraang taon hanggang Enero ngayong taon. Ito ay nakikita sa labor force participation rate na tumaas mula 58.7% sa 60.5% sa loob ng 3 buwan. Makikita ang biggest improvement sa Metro Manila kung saan nasa 269,000 na trabaho ang bumalik dahil sa pagbubukas ng ekonomiya. Kaya naman po patuloy na rin tayo sa ating mask, hugas iwas at bakuna. At ngayon nga po, balik buhay dahil po sa bakuna. Usaping baboy naman po tayo, no? Magtatapos ang 60 araw na price ceiling sa mga produktong baboy at manok sa Metro Manila na nakasaad sa Executive Order Number 124 sa unang linggo or first week ng Abril. Muli itong pag-aaralan o i-evaluate bago mag-lapse ang nasabing petsa. Sa ngayon, ito ang mga aksyon na ginagawa ng Department of Agriculture
para masigurong sapat ang ating supply ng baboy. Una, transport subsidy para suportahan ang pag-aangkat ng baboy mula areas of production papuntang Metro Manila. Pangalawa, pagkakaroon ng surplus production sa mga reyon, lalo na sa Visayas at Mindanao, para maidala ang surplus sa Metro Manila. Pangatlo, pagtitiyak ng DA na pagsunod sa price cap monitoring at matching supply mula production areas papunta sa mga palengke sa Metro Manila. Dito po nagtatapos ang ating presentasyon. Makakasama natin ngayong araw po si DOJ Undersecretary Adrian Sugay na Interagency Committee on Extralegal Killings and Forced Disappearances, Torture, and other grave violations of the right to life, liberty, and security of persons. Yusek Sugay, kayo po ang representante ng EO35 Interagency Committee, no, na binuo para nga po imbestigahan ang mga kaso na extralegal killings, enforced disappearances, torture. Now, meron pong pagpatay ng 6 na di umano aktivista dito po sa Calabarzon. No? Kasama ba ho itong 9 na napatay sa mga iimbestigahan ng Interagency Committee? At meron na ba ho tayong datos na magpapakita kung ilan na po yung mga kasong iniimbestigahan ng ating Interagency Committee, ilan na ang rekomendasyon para kasuhan, at ano pa po ang mga hakbang na gagawin ng Interagency Committee para po maimbestigahan at malitis ang mga gumagawa ng extralegal killings, enforced disappearances, torture at iba pang paglabag sa karapatang mabuhay. Magandang tanghali, no? Secretary, magandang tanghali sa ating mga tagapanood. Unang-una, tama ka, no? Yung Department of Justice is the chair, no, yung Interagency Committee on Extralegal Killings, Enforced Disappearances, Torture, and other grave violations of the right to life, liberty, and security of persons. So yung Administrative Order number 35, no, na inisyu noong 2012, no. So under this administrative order, dapat itong marami na nagtanong mga ilang araw na, itong mga 2 araw na, kung itong siyam na napatay ng linggo ay iimbestigahan through the AO35 mechanism. Unang-una, yung AO35 mechanism kasi very limited ng kanyang may limitasyon ng kanyang scope, so ang kanyang nasasaklawan, so kailangan ito talaga judicial killings, particularly siguro para lang yung ma-summarize natin, involving persons who are members of cause-oriented groups, or those who are engaged in legitimate dissent or opposition. Yun yung nasa Administrative Order number 35. So pagdating po dito sa naganap ng linggo involving itong siyam nga, na sinasabing mga miyembro ng certain groups, unang-una kailangan pong tignan muna ng AO35 Interagency Committee kung yan ay covered, yung mga pagpatay ay covered ng AO35 mechanism. Titingnan po muna kung itong mga nasawi ay miyembro ng cause-oriented groups and are engaged primarily in legitimate dissent or opposition. Kasi po pag hindi, ang mangyayari po dyan, yan ho ay dapat ating idulog sa ating police, sa ordinary processes through the PNP. Ganyan din po yung nangyari dito sa mga ilang taon na mula nung mga AO35 ay naging in-implement at naging effective. So sa ngayon wala akong available na exact figures dito sa mga naimbestigahan, pero marami na po most recently ang naimbestigahan recently ay itong pagpatay nga ho kay Mr. Echanis tsaka po itong kay Sara Alvarez. But sa ngayon, tuloy-tuloy investigations dito tungkol dito sa mga kaso na ito ng AO35 Interagency Committee through our special investigation teams, at
Sa ngayon, tuloy-tuloy investigation and we continue to look for witnesses who will help us uncover kung ano po yung nangyari dyan. At kung maaari po sana, ay mapanagot natin kung sino yung involved dito sa pagpatay, dito sa mga personalidad po na ito. Mr. Secretary? Yes, Yusek, pero linawin po natin, sino po ang mag-iimbestiga nung kaso ng siyam na napatay sa Calabarzon nitong weekend? Ito ba ay ang grupo ninyo, ang police, o ang NBI? Sa ngayon ang direktiba ni Secretary is to kami ay maggagawa muna ng initial determination. So kung titingnan po natin kung yan ay covered ng AO35 mechanism. So dito po yan sa amin sa DOJ. Sa ngayon, wala pang sinasabi si Secretary, wala pang direktiba kung yan ay aming ibabato, idudulog sa NBI para imbestigahan. But initially, we are already conducting our initial investigation to determine kung kailangan po na magbuo ng special investigation teams under the AO35 mechanism, composed of prosecutors, members of our law enforcement agencies, para talagang mas masusi po at mas malalim na tignan kung ano po ang nangyari dito sa Siam. Ano po ang mga naganap, bakit nangyari ang pagpatay o ang pagkakamatay nitong Siam na ito, ano po ang circumstances. So yun po ang titignan ng special investigating team na bubuuin under the AO35 mechanism kung sakali po that within the DOJ and during our initial assessment ay ito pong mga pagkakapatay na ito ay maaaring saklaw ng AO35. Mr. Secretary. Yusek, kailan po ang desisyon kung ito po iimbestigahan ng AO35? Kasi yan po yung tinatanong ng ating mga kababayan. Sa lalong madaling panahon po, Mr. Secretary, in fact, nag-umpisa na ho ang aming investigation and maybe yung aming preliminary findings siguro within the week or maybe even in the next 2 days, in the next 24 to 48 hours. Lalabas po yung aming initial findings dyan at titingnan kung ito po ba ay ibabato natin sa ating law enforcement agencies katulad ng PNP for a regular investigation or magbubuo po ang AO35 mechanism through the Department of Justice as chair ng Special Investigation Team para mas masusi pong maimbestigahan itong mga kaso na ito. So, Mr. Secretary, probably po mga between 24 to 48 hours magkakaroon po kami ng initial assessment. Okay, maraming salamat po. Inaasahan po natin ang kasagutan within 24 to 48 hours at ipagbigay po natin sa publiko nang malaman naman po nila kung sino talaga po ang mag-iimbestiga. Okay, simulan na po natin ang ating open forum. Yusek Roque. Yusek Roque, ang ating mga paunang tanong, please, go ahead. Wala kang audio. Secretary Roque, can you hear me? Go ahead, Roque. Yusek Roque. Go ahead, I can hear you now. Secretary, although hindi ko kayo naririnig, pero kung naririnig niyo po ako, ito po yung tanong ni Rose Novenario, and I think para din po ito sa DOJ. Ang tanong po ni Rose Novenario ng Hataw, may kapangyarihan ba si PNP Chief de Bolsinas na amyendahan ang Implementing Rules and Regulations o IRR ng Comprehensive Firearm and Ammunition Act RA 10591 na nag-aalis ng requirement na NBI clearance upang makakuha ng license to own and possess firearm at palitan ito ng police clearance? Well, unang-una po, binasa ko po yung batas. Opo. Tama po kayo. Siguro po, para masagot mo yung tanong na yan, ako hindi ako familiar eksakto doon sa specific na provision po ng RA 10591 kung sino po under that law ang gagawa ng implementing rules and regulations or who reviews the implementing rules and regulations for purposes of amending or revising. So siguro po, dapat tignan yung 10591. Pero kadalasan po,
kung sino po yung nag-iimplementa na ahensya, kunyaryo dito sa usapin na ito, malamang ang PNP through the Firearms and Explosive Office, sila nag-iimplementa. So malamang sila po rin na magre-revise o mag-aamyenda ng implementing rules and regulations na yan. Pero kailangan pong tingnan pa po ng masusi yung RA 10591 kung sino po talaga. Opo, Secretary Roque, naririnig niyo na po kami. Yusek Roque, kung idadagdag ko lang, wala talaga sa batas. Opo. Naririnig ko kayo, no? Wala sa batas talaga yung requirement ng NBI clearance, no? So talagang nasa IIR yan, no? At ang IIR naman po, yan po ay binubuo na ehekutibo para mapatupad ang batas. So, gaya ng sinabi ni Yusek, no? Kinakailangan siguro konsultahin ng PNP yung ibang mga bumuo ng IRR para malaman natin kung pwede nang i-forgo yung requirement ng NBI clearance. Pero pinag-aaralan daw po ito ng PNP ngayon at nagkaroon po kami ng telephone conversation about this kay Chief Sinas bago po magsimula ang ating press briefing. Opo, ang second question po ni Rose Novenario ng Hata, wala daw pong database ang PNP sa mga individual na may kaso sa hukuman na mayroon ng NBI. Paano daw po makakatiyak ang publiko na ang binigyan ng lisensyadong armas ng gobyerno ay law-abiding citizen? Hindi ba daw po makokompromiso ang kaligtasan ng mga mamayan sa ipinalabas na resolusyon ni General Sinas? Gaya ng sinabi ko po, no, nagkausap po kami ni General Sinas, pag-aaralan po niya itong issue nito. Thank you, Secretary. Yes, ang next question, ikaw na magsabi kung sino, Yusek Roque. Ang susunod pong magtatanong ay si Trisha Terada ng CNN Philippines. Hi, good afternoon, Spokes, and good afternoon, Yusek. Sir, Go ahead, Trish. last night you met with the President. May we know kung nabanggit ko ba niya or nagsabi niya yung thoughts niya about the death of the 9 activists? Did he find alarm? Alam mo, napaka-muted ng question mo. Can you repeat it, please? Merong para kasing echo doon sa question. So siguro unmute natin yung i-mute natin yung computer at saka override lang ako. Can you repeat the question, please? All right, sir. Sir, last night po na-meet niyo po si Pangulo. Did he say anything about the death of the 9 activists upon possibly reading the briefer? Did he find this alarming? Wala po siyang nasabi kasi yan po ay iniimbestigahan pa ngayon ng ating mga otoridad. Mm-hmm. Sir, but by any chance, does Malacanang think or does the palace ever realize that the law enforcers on the ground may have interpreted the president's directive wrongly or differently? Or was there a problem? Do you think there was a problem in messaging or could it be in the interpretation? And at this point po ba merong efforts to clarify the order or the president's directive? Wala naman pong misinterpretation dyan dahil ako, nung ako'y nasa UP pa, halos araw-araw na kami nagle-lecture sa kapulisan, no, tungkol sa international humanitarian law, no, na kinakailangan kapag merong labanan, no, kung ito ay engkwentro sa panig ng pulis ng NPA, dapat tatargetin lang ang mga mandirigma. Pero kung hindi naman po ito engkwentro sa panig ng pulis at ang mga armadong mga personalidad, kinakailangan sundin ang ating batas na revised penal code at saka ang batas sa karapatang pantao, no, na kinakailangan merong necessity at merong proportionality. Ang mga binitawang salita ngayon ng mga opisyalis ng PNP ay nagsasabi na nagkaroon ng banta sa mga buhay ng mga taong nagsuserve ng search warrant
kaya nagkaroon po ng putukan. Pero malalaman po natin ang katotohanan matapos po ang investigasyon. Sir, on COVID-19 naman po, at this point, sir, medyo marami yung cities na nabanggit ni Secretary Roque last night that's under moderate to high-risk areas. At this point, sir, advisable po ba na magkaroon ng city-wide lockdowns or better na barangay level pa rin po yung lockdowns natin? Hindi po. Ang ating strategiya pa rin ay localized lockdown. Bagamat ang obligasyon talaga ng ating mga lokal na papahalaan ay paintingin yung kanilang isolation, detection, at isiguraduhin, lalong-lalo na yung mga positibo ay mailipat sa mga quarantine facilities at maiwasan po ang home quarantine. Thank you, Spokes. Just one question for Yusek Sugay. Yes, ma'am. Good afternoon, Yusek Sugay. Sir, this incident with the killing of 9 activists, is this the first time that a case like this has been turned over to your office, or may similar instances po ba na nangyaring ganito? Would you say that this is an isolated case with at least yung overview or profile ng mga cases na nakarating po sa inyo? Meron na namang mga dati, Trisha, no? Like kamukha no sinabi ko kanina, no? Kamukha yung kaso kay Mr. Echanis tsaka kay Sara Alvarez, ano? Yung similar cases, ano? So meron namang mga na-refer na ganyang mga kaso. But yun nga, initially, before yung AO35 mechanism, kicks in, ano? There has to be an initial determination first whether or not, in fact, ay covered yan nung Administrative Order number 35. No? So it's siguro di ko naman masasabi that it's the first time. It is not. From recent memory, no, from my review of the records, hindi naman, Tricia. This is not the first time. Sir, without preempting the results of the preliminary investigation and with the evidence on hand, do you think you have a clear circumstances concerning the death of these 9 activists at this point? Sa ngayon, hindi pa, no? Kasi ang aming initial assessment naman, Trisha, is really for purposes of determining whether or not this particular incident can be covered by Administrative Order number 35, no? And also, with regard to the circumstances, kung anong tunay na nangyari, ba't nagkaganon, no? And these are things, no? Ito yung mga bagay na kailangan tignan, no? Nung ating mga special investigation teams as soon as it is determined na tama nga, this may be a case of extrajudicial killing involving persons who are members of cause-oriented groups, ganyan. No? So, titignan lahat yan. So, sa ngayon, hindi pa kami makakapagbigay talaga ng initial assessment kung ano nga ang tunay na nangyari dito sa siyam na ito. So, kumbaga, sir, the determination of EGK or cases related to such, medyo matagal po talaga yung proseso. Tama po ba? Ay oo, medyo matagal yan. Tsaka titignan natin siyempre. Alam mo kadalasan, ito nabanggit na ni Secretary ito. Siguro kadalasan kasi ang nagiging problema namin sa AO35 ay yung talagang yung kawalan ng testigo, no? Or sometimes talagang wala, or sometimes it's the unwillingness, no? The lack of willingness to testify or to participate or to assist in the investigation of an incident. Ano? So, yun talaga yun. These are issues that we need to look into and we need to make sure na kumpleto ang ebidensya before we make any recommendations. Thank you, sir. Thank you, Spokes. Salamat, Trisha. Salamat po, Yusek. Maraming salamat, Trisha. Punta tayo ulit kay Yusek Roque. Kay Secretary Roque. Okay, Secretary Roque, question from Chris, I think. Secretary Roque, question from Laila Salaverry of Inquirer. The PSA said
4.5 million were jobless in 2020, the highest in 15 years. We put off reopening the economy further until more people have been vaccinated. The bulk of the vaccines aren't expected to arrive until later this year. What does the government plan to do to address this high number of jobless Filipinos? Is another cash aid or social amelioration package an immediate option? Well, hindi pa po kasama sa mga opsyon ang pamimigay ng ayuda. Ang ating gagawin po ay una-una yung pagbubukas pa muli ng ating ekonomiya. Pangalawa po, yung expansion ng mga age group na po pwedeng lumabas. At ang pangatlo po ay yung pagpaparami pa ng ating transportasyon. No? At bukod pa po dito, meron din tayong three-pronged strategy, no? Para sa ating economic recovery, yung nga pong unang-una, yung pagbubukas ng ating ekonomiya na kinakailangan naman, hindi sinasakripisyo yung kaligtasan at kalusugan. No? Patuloy pa rin po ang mask, hugas, iwas at bakuna. Pangalawa po, yung pagpapatupad po ng ating recovery package na nasa Bayanihan 1, Bayanihan 2, 2020 at 2021 national budget. At pangatlo po talaga yung implementasyon ng ating vaccine program. Dahil lang, sabi naman po ng Pangulo, magsimula lang ang pagbabakuna at makonvince lang siya na marami-rami nang nababakunahan, talagang tuluyan na niyang bubuksan ang ekonomiya. Pagbubukas po talaga ng ekonomiya ang solusyon para magkaroon po ng mas maraming trabaho sa ating lipunan. Opo, ang second question ni Laila Salaveria, Philippine Ambassador to the U.S. Jose Romualdez said the U.S. has provided a list of its aid for the military and he hopes it would satisfy the President's concern regarding the modernization of the AFP. Romualdez said his interpretation of the President's statement about payment for the VFA is because the Philippines needs to modernize its armed forces. Has the President been shown the list, which Romualdez said has been given to DND Secretary Lorenzana? Will military aid from the US be enough to convince the President to keep the VFA? Kampante po ako na nakita na po yan ni Presidente. At alam naman po ni Presidente ang mga pangangailangan natin pagdating sa military hardware. No? Pero ang desisyon, kung talagang mananatili ang VFA, ay desisyon na tanging Pangulo lang po ang po pwedeng gumawa. Napakabigat po kasi nung katumbas ng pagbibigay ng military hardware pagdating sa seguridad ng ating mga kababayan at ng ating bayan. No? Sabi nga po ng Presidente, ang pananatili ng mga Amerikano at ang kanilang mga equipment sa Pilipinas ay dahilan para maging target tayo pag nagkaroon po ng barilan sa panig ng China at ng Amerika. Kaya nga po tinitimbang niya mabuti kung sapat ba yung mga military hardware na yan dun sa ibubuwis natin, no, pagdating sa mga buhay ng ating mga mamamayang Pilipino. Hayaan po nating makinig muna ang Presidente sa pulso ng bayan at hayaan po natin siyang gumawa ng tamang desisyon. Dahil kaya naman po natin siyang hinalal bilang Presidente ay dahil nagtitiwala rin tayo na tama ang kanyang magiging desisyon pagdating po sa mga issue ng foreign policy na siya lang po talaga ang sole architect. Opo, ang last question ni Laila, when can we expect a decision from the President on this issue? In due course po, wag natin i-pressure ang Presidente. Okay, thank you, Secretary. Ang tanong po, susunod na magtatanong si Joseph Morong ng GMA News. Hi, sir. How are you? Joseph. Good afternoon, at Roque. Good. Secretary Roque, can you hear me now? Yes, I can hear you. Sir? Sir? Okay, I can hear you. Go ahead. Go ahead. Okay, very good. Sir, yun munang sa Octa, no? Now, yung latest data nila, according to Professor David, is that yung surge is increasing faster than they thought, such that yung figures that they have is that if the reproduction rate reaches 1.6, we can have
3,000 new cases in NCR by March 31st. And kung pumalo yan ng 1.8, we can have 4,000 to 3,000 cases, or 4,000 to 5,000 cases by March 31st. Do you think that we have a problem in our hands? Let me correct you, wala pong sariling datos ang Okta. Binabase po nila yan sa datos ng Department of Health. Okay? Binabasa po nila yung datos ng Yes, in their analysis of the data. Now, tama pong interpretasyon nila pagdating po doon sa... yes, no? So, tama po ang basa nila na kung mananatili itong ganitong positivity rate, posibleng umabot sa ganyang karaming mga kaso. Pero unang-una, ang positivity rate naman po nagbabago araw-araw, no? So, kinakailangan bantayan natin kung mananatiling ganitong kataas ang positivity rate, no? Pangalawa, hindi lang naman po dami ng kaso ang basihan para tayo po magbago ng quarantine classification. Mas importante pong tignan natin yung healthcare utilization rate. Sa ngayon po, nasa 60 hanggang 65% pa rin po ang available ng mga ICU beds natin, isolation beds, at saka yung isolation ward facilities natin. Ibig sabihin na nating dadami ang kaso, mga 2 to 3% lang naman po ang mangangailangan ng pag-hospital. Habang hindi po na-overwhelm ang ating mga hospital, patuloy pa rin po tayo ng mask, hugas, iwas, at ng bakuna para naman po tayo po ay makapaghanap buhay. Mahirap po talagang isarado muli ang ekonomiya, pero ito po yung ating pinaghandaan kung bakit tayo nag-ECQ at nawala ng hanap buhay sa mahabang panahon din. Kaya po natin yan, ingat buhay para sa hanap buhay. In other words, sir, you don't see this as a problem? Well, problema po talaga na tumataas at kagabi nga po, nagpakiusap ang ating presidente, paintingin natin yung mask, hugas, iwas at bakuna, no? At nananawagan po talaga tayo, mga kababayan, kung nais nating patuloy na makapaghanap buhay, kinakailangan mask, hugas, iwas at bakuna. Sir, si Dr. Dairit yesterday said that probably the reason for the increase is not so much the new variant, but number one, it's the increased mobility, and number two, a drop in the compliance. Now, yung IATF has issued in the past several resolutions relaxing yung ating mga quarantines or even yung mga businesses. Now, are we reconsidering yung resolutions ng IATF with regard to maybe the cinema, yung mga pagbubukas sa mga tourist spots, pag-allow sa mga provincial buses in light of the increase in our cases because of mobility and a drop in the compliance to or with the minimum health protocols? I cannot second guess po kung ano maging desisyon ng IATF being a collegial body, no? Ang susunod na pagpupulong po ay Thursday. Pero ulitin ko lang po, ito po ang dahilan kung bakit pinaghandaan natin ito, no? At ngayon naman po, habang meron tayong sapat na kakayahan para gamutin ang mga lubhang magkakasakit, patuloy pong panawagan natin, minimum health standards, nang sa ganon, tayo po'y patuloy na makapaghanap buhay dahil marami na po talagang nagugutom dahil po sa mga lockdowns. All right. So just one last point on the HTAC. Si Secretary Duque said, number one, that yung mga donations, and you're saying this also, you said this before, na donations are not, does not require yung HTAC positive recommendation. But Secretary Duque said last night na with as far as the Sinovac 1 million doses, the HTAC or the DOH legal team had to ask for a positive recommendation. Now, question is, moving forward, will we require a positive HTAC recommendation for the vaccines that we are going to buy in the future? Like, for example, you said we've signed a supply agreement with Moderna and we're buying that, right? Well, I don't think there's any issue here because while I am the principal author of the law, and as you know, gines din natin dito si Dr. Ernesto Padilla at si Dr. Butching Paterno,
who were my advisors when we were drafting the Universal Healthcare Law, and they were also of the same opinion na hindi talaga katungkulan ng HTAC to second guess and to repeat the process that has already been undertaken by the FDA para ideklara na ligtas at epektibo ang isang bakuna. Wala naman pong issue because the HTAC also had a positive recommendation for Sinovac. Ang sinasabi ko po as author of the law, hindi po kinakailangan ang approval ng HTAC para gumamit ng mga bakuna in a situation na meron tayong pandemic and in a situation na wala pa po talagang kahit sinong bakuna ang nakakaabot sa stage 4 clinical trial. Pero ibinibigay din naman po yan ng HTAC kaya wala tayong problema. Okay, so the answer to the question is that in the procured vaccines, will we require the HTAC recommendation? It's recommendatory. That's what the law says. We will get whatever vaccine we can get. We will use it, whether or not there is a recommendation from the HTAC, because we have an emergency situation. All right, sir. Thank you. That's clear. Thank you very much for your time, sir. Okay, Secretary Roque, question from Salamat po. Chris Jose of Remate Online. Ang tanong po niya ay katulad din ang tanong ni Lanes Capanti at ni Tina Mendez ng Philippine Star. Comment lang po sa sinabi ni Vice President Leni Robredo na massacre daw ang nangyari sa Calabarzon raids at hinihikayat ang publiko na huwag matakot sa tinawag niyang murderous regime. Tanong naman po ni Lanes Capanti, would that be an accurate description po? Unang-una, kung personal na nakita ni Vice President yung pangyayari, abay magbigay siya ng ebidensya. Kasi ang pananalita niya parang nakita ng dalawa niyang mata kung ano nangyari doon sa mga patayan na yon. No? Pag hindi siya nagbigay ng ebidensya, kasalanan din po yan. Baka siyang makasuhan. No? So kung talagang siya ay eyewitness, sige po, ibigay niya ang ebidensya. Pero kung hindi niya nakita ang pangyayari, gaya ng Presidente at gaya ng Sambayan ng Pilipino, mag-antay ng resulta ng investigasyon. Dahil, naku, abogado pa naman po tayo pare-pareho. No? It's an issue of fact at kapag merong krimen na nangyari, talaga naman po ang unang ebidensya na i-offer natin sa hukuman kung merong kasong maisasampa ay yung investigation report ng ating kapulisan. So kung ano man ang conclusion ni Vice President Robredo, kung wala siya doon sa mga pangyayaring yon, as usual, laging mali ang ating Vice President. Okay. Yung tanong po ni Lenesca Panti, considering daw po the spike in COVID-19 cases, is the government still considering easing quarantine restriction within the month? Is there a need to deploy cops and soldiers anew to implement quarantine protocols? Lahat naman po ng datos ay binabantayan ng inyong IATF. Sa ngayon po, mababa pa po ang ating utilization ng healthcare utilization. Kaya po, meron pa po tayong kapasidad na gamutin ang mga seryosong magkakasakit. So, sa ngayon po, walang dahilan para baguhin ang quarantine classification. Pero, patuloy pong panawagan natin, mga kaibigan, hindi po pwede na pataas ng pataas ang mga kaso ng COVID-19. Alam ko po, pagod na kayo na mag-mask, hugas, iwas at magbakuna at mag-iisang taon na nga. No? Pero konting antay na lang po yan dahil nagsimula na nga po tayo ng ating pagbabakuna. Konting tiis na lang po, konting tiis na lang po at meron ng solusyon dito sa ating pandemya. Okay, thank you. Secretary, ang susunod po magtatanong via Zoom, si Melo Acuña ng Asia Pacific Daily. Good afternoon, Secretary. The economic managers reported that about 270,000 jobs were created with this slight or this slow but sure reopening of the economy. Yung po bang bilang na ito ay sasapat kung ihambing sa posibleng peligro na idudulot kung patuloy na bubuksan ng ekonomiya? Is it commensurate? Is it worth the risk? Secretary? It's more than commensurate po, no? Dahil nakikita natin sa presentasyon ni
Acting Secretary Carl Chua, no, na napakadami ng namamatay sa ibang mga dahilan bukod sa COVID-19 kung ikukumpira doon sa numero ng mga namamatay dahil sa COVID-19. At napakadami na pong nagugutom, no, kung ikukumpira natin doon sa mga numero na nakakasakit na COVID. At 2 to 3% lang naman po ang mga kaso na kinakailangan ng paghuhospital. Ibig sabihin, bagamat dapat pa rin natin pag-ingatan ng ating mga sarili laban sa COVID-19, talagang kinakailangan na pong bigyan ng hanap buhay ang mas nakakaraming mga kababayan natin. Yeah, Secretary, meron na po kayang statement ang Malacanang tungkol sa naganap na pagpatay kahapon sa mayor ng Calbayog City? Well, gaya po ng kaso doon sa pagpatay sa Calbayog, no, kinukondena po natin yan. Dahil ang karapatang mabuhay po ay pinaka-importanting karapatan. No? At nanunumbalik po kami at naaalarma na dahil isang mayor pong pinatay, baka ito'y simula na naman, no, ng patayan dahil sa politika sa panahon na papalapit na ang eleksyon. Ang demokrasya po, tao po ang humahalal at ang ating panawagan, hayaan po natin maghalal ang taong bayan sa pamamagitan ng pagpili ng, sa tingin nila, ang pinaka-epektibong mga mamumuno. At saka itong political violence po has no place in a democracy. Kinukondena po natin yan. Thank you very much. For Undersecretary Adrian Sugay, please. Mr. Undersecretary, good afternoon. Magandang hapon. Opo, salamat sa pagkakataon na idinulot ninyo sa amin na makausap. Binanggit po ninyo na mayroong mga nag-aatubiling sumaksi o tumistigo sa mga pagsisiyasat na ginagawa ng pamahalaan. Ano po kayang dahilan at nangangamba silang umarap bilang testigo? Ito po kaya paghuhusga na mahina ang ating witness protection program? Hindi naman po siguro, no. Pero kadalasan naman, no, ganyan naman no. In any investigation or in any, kunyari may namatay, kailangan imbestigahan. Kadalasan naman ang ating mga testigo, hindi naman basta-basta talagang lalantad yan at magsasalita no. Kadalasan kailangan pa talagang kumbinsihin. We really need to really coax them, to convince them to testify and to assist in the investigation and eventually in the prosecution ng mga kaso. I think that's commonplace. Kaya alam mo, lalo na when you talk about yung mga kaso na saklaw nitong AO 35 na which involves extrajudicial killings, mga ganyan. So lalo na medyo siguro these cases are really quite controversial. So I suppose in cases like this, you will see more lack of willingness on the part of witnesses to come forward and to participate. Without necessarily putting the cart before the horse, as they say, saan dudulog ang taong bayan kung pulis ang pinaghihinala ang may kagagawan ng krimen, Mr. Undersecretary? Kadalasan pag ganyan, kung ang tingin ng taong bayan, na siguro naghahanap sila ng ibang kung saan sila makakadulog pag may nangyari o may naganap. Kadalasan naman nang nangyayari, lumalapit sila sa amin for the National Bureau of Investigation to participate in the investigation or to actually investigate. Earlier ay napanood ako na interview sa isang congressman in connection with yung pagpatay dito sa mayor ng Calbayog, na sinasabi nga niya kung pwede ang NBI sana ang tumulong dito sa investigasyon. So meron mga ganong issues talaga. These things happen. So pwede naman. Or when it comes to yung mga extrajudicial killings nga, nandyan yung AO 35 mechanism, nandito ang Department of Justice as chair of the interagency committee, and with the help of agencies like yung Commission on Human Rights, so baka naman pwedeng pwede namang idulog sa amin yung mga ganitong mga kaso. Opo, nabanggit po ni Secretary Harry Roque ang kahalagahan ng inyong komite na pinamumunuan ng Department of Justice. Wala pong problema ron. Are you getting the support from the other agencies you're supposed to work with?
Opo naman, meron naman ho ano. Of course, palagi yan, may, syempre, ano, yung ating mga testigo minsan, syempre, minsan may agam-agam, ano, merong, ano, pag nakita kung sino yung mga kasama sa ating committee, ano, but, you know, we would like to assure you na, ano naman yan, ano, interagency yan, nandiyan kaming lahat, hindi lang naman certain agencies, ano, and with the help of yung Commission on Human Rights, no, and other agencies, no, siguro naman ho ay magagawa natin ng mas maayos-ayos yung trabaho natin. Maraming salamat po. Thank you very much. Secretary Harry, thank you. Have a nice day. Thank you. Okay, Secretary Roque, ang susunod pong tanong ay mula kay Evelyn Quiroz ng Filipino Mirror. For Secretary Roque daw po, you recently said the Calabarzon killings would be investigated because the victims were unarmed. Will that be a real investigation or one conducted for the benefit of public opinion? Well, Evelyn, wala pong investigasyon conducted only for public opinion. Lahat po ng ating mga investigador, meron pong sinumpuang katungkulan na ipatupad ang saligang batas na nagbibigay proteksyon sa karapatang mabuhay at ng ating mga umiiral na batas at ang murder po ay krimen. So wag po kayong mag-alala dahil meron po tayong sinumpaang katungkulan, wala pong PR na investigation lamang. Opo, tanong naman daw po para kay Yusek Adrian Sugay. During a briefing in Camp Crame on Monday, Philippine National Police Chief General de Bolsinas defended the simultaneous operations in Calabarzon as legitimate because they are covered by search warrants. Do you find it alarming that search warrants would lead to the deaths of 9 unarmed persons? Yusek, no? Yan ho, titingnan natin yan. That's one of the things we will look into. Ang amin lang napansin recently, yung pag may search warrants, no, at pag-implementa ng search warrants, minsan talaga nagkakaroon ng hindi magandang pangyayari, ano, at merong mga na-aresto o kaya kamukha nito nangyari nung linggo, merong mga nasawi, no, yung mga napatay. So siguro talagang titingnan natin yan. Ano bang nangyari talaga dyan? How are these search warrants being implemented? And which we understand these search warrants were regularly applied for and issued naman by regional trial courts concerned. So titingnan po natin yan. That's one of the things we will look into. Opo, ang sunod niyang tanong ay mula pa rin kay Evelyn Quiroz, para pa rin po kay Yusek Sugay. The DOJ chief has expressed disappointment over the continuous killings in police operation. What measures are being done by the DOJ to address the issue? Alam niyo, tama ho, ano, nabanggit nga ni, I think that's more out of exasperation. Siguro talagang minsan, sabi ko nga, you never get used to deaths. You never get used to killings. At hindi naman ho exception sa secretary. At pag may ganyan, no, syempre, talagang, palagi ho nakakabahala pag may namamatay. So siguro, these are things that we need to look into through the interagency committee ng AO35. And also, kasama rin ho yan doon sa aming nire-repaso, nire-review in connection with yung anti-illegal drug killings. So yung mga issues na yan talagang tinitingnan namin yan. So these are the steps we're taking. We're really taking a hard look through the mechanisms available within the department para ho matingnan ano nangyari sa mga yan at sana makatulong sa aming abot ng aming makakaya na mapigilan yung any more deaths in connection with yung mga operations ng ating law enforcement agencies. Opo, Yusek, may pahabol lang po si Melo Acuña. Tanong sa inyo, ano na daw po ang nangyari sa Commonwealth shootout? Okay. Yan katulad ng direktiba ng presidente, ang NBI which is attached agency dito sa amin sa Department of Justice, has been given the directive to investigate exclusively sinabihan ng PNP at PIDEA na pabayaan ng NBI. So sa ngayon, tuloy-tuloy ang investigation po ng NBI, and we hope that they will have something more concrete for us, more concrete findings within the next few days. They're investigating, nakalap na po nila yung mga ebidensya na kailangan, nakausap yung mga dapat kausapin.
I understand they're undertaking paraffin and ballistic tests. They're also going through the cell phones of the persons involved. So I think the investigation is ongoing. Okay, thank you po. Secretary Roque, ang susunod na magtatanong ay si Maricel Halili ng via Zoom. Go ahead, please. Secretary, magandang hapon po. Secretary Roque, my question is about the case of Ambassador Mauro. She granted interview to the media recently, and she said that she was not able to undergo due process, and that the decision of the president is a result of pressure from some politicians because of public outcry. Ano po yung masasabi ninyo dito? Is this true? Naku, kung makikita niyo naman po yung tape, nakita natin lahat ang mga pangyayari. No? So I think Ambassador Mauro, the best option is just quietly vanish into the night. No? Napakahirap pong sabihin na wala siyang pananagutan dahil meron po tayong physical evidence. No? Wag na po nating ungkatin yan, no? Dahil malinaw na malinaw po ang mga nakita natin sa pamamagitan po ng teknolohiya. And Secretary, another thing, Ambassador Mauro asks Malacanang to reinvestigate her case and consider the evidences. Pwede po bang mangyari na buksan uli yung investigation sa kanya? Will the President consider this? And if ever, ano po yung mga possible basis to reopen the investigation? Alam nyo, si Miss Mauro was removed as ambassador. So let us not give her the title of ambassador. No? So ex-ambassador Mauro, she can of course move for reconsideration or appeal. Pero napakahirap po, hindi ko alam kung ano pang reconsideration ang gagawin niya because the decision was rendered by the President himself. No? So pwede po siya mag-reconsider sa Office of the President, pero napakahirap po kasi to argue with a video of what transpired. At siyempre po, siya po ay mukha ng Pilipinas sa ibang bansa. Kaya po talagang we cannot compromise as far as conduct of our highest officials are concerned, lalong-lalo na yung mga alter egos ng ating President sa iba't ibang parte ng daigdig. So definitely, Secretary, ex-Ambassador Mauro will not be welcome in this administration anymore to hold any government office. Not just in administration, till kingdom come po. Yun po yung kanyang parusa. Sir, last na lang po on issue naman po ng vaccine. Manghihingi lang po ako ng update about Sinopharm because, well, as you mentioned nga po, nag-apply na sila sa EUA. Considering that, kailan po magsisimula yung vaccination or when do we expect Sinopharm to be delivered in the country to be vaccinated to the members of PSG? Considered pa rin po ba yung kanilang compassionate use license or are they going to wait for the EUA to be approved like the decision of President Duterte na maghintay na lang sa EUA? Well, meron na po silang compassionate use. So kapag dumating po, pwedeng gamitin ng PSG yung 10,000 na covered ng compassionate use. Yung balita sa EUA, patuloy po nagsusumita ng datos ang Sinopharm at ang huling nakuha ko pong impormasyon kahapon ay kinukuha nila yung datos galing po sa third stage clinical trial na ginawa sa Sinopharm at isusumitin nila ito sa FDA. Alright. Maraming salamat po, Secretary. Okay, Secretary, ang susunod po magtatanong ay si Valerie Samson ng GMA News. Yung unang tanong po niya ay nasagot niyo na about yung Calabarzon operations. Yung second po niyang tanong ay para po kay Yusek Sugay. Update daw po sa alleged shootout between the PNP and Calbayog City Mayor Ronaldo Aquino and his bodyguards. May ginagawa po ba daw probe ang Department of Justice dito?
Yusek, yung tungkol dito sa nangyari nga, dito sa Calbayog City Mayor, at ang kanyang 2 bodyguards, na nagbigay na ng direktiba si Secretary na para sa NBI na para imbestigahan itong nangyari na to conduct its own investigation. So the proper authority will be issued by the Secretary within the day, and the NBI will conduct its own investigation. Okay, thank you po. Question from Pia Ranyada ng Rappler para po kay Secretary Roque and kay Yusek Sugay. Given the many unsolved cases of killings of red tag individuals, does the Palace and DOJ think it's time to include third-party entities to monitor raids, arrests, serving of search warrant as a safeguard against police or military abuse during such operations? Secretary Roque? Nagpapatupad na po tayo ng body cameras para maging garantiya na hindi po nalalabag ang standard operating procedures natin sa mga police operations. So sa ngayon po, nagsisimula na sila ng training kung paano gagamitin itong mga body cameras nito at inaasahan natin na sa lalong mabilis na panahon, lahat po ng kapulisan ay gagamit na ng body camera. At dahil meron pong ganitong teknolohiya, hindi ko po alam kung sino pang third party ang kinakailangan na mag-witness. Pero SOP din po yan na kapag magpapatupad ng search warrant, for instance, humihingi po tayo ng representante sa barangay. Kasi kapag pinatupad po ang search warrant, kinakailangan merong inventaryo at meron din dapat testigo na tama yung mga nakalap na ebidensya sa pamamagitan po ng search warrant. Okay. Yusek Sugay. Ganoon din, katulad nga na sinabi ni Secretary Roque, talaga naman, I suppose talagang may ginagawa para masiguro na itong mga klase ng operations na ito ay magiging maayos. At palagi namang yung ating law enforcement agency, sa aking pagkakaalam, ay talagang they keep tuloy-tuloy ang pagrepaso nila ng kanilang mga procedures at processes. At sa amin naman sa Department of Justice, lalo na dito sa mga kaso ng mga extrajudicial killings, yun naman, nandun yung aming mandato na mag-imbestiga, tumulong sa pag-imbestiga kung kinakailangan, at kung it is within the mechanisms provided for or within the authority of the Department of Justice. So tuloy-tuloy po yan. Tuloy-tuloy pakikipagtulungan namin sa law enforcement agencies to ensure that yung mga operations natin maayos. Opo. Secretary Roque, may 3 na lang pong tanong na natitira dito. Yung 2 pong tanong mula kay Kylie Atienza ng Business World. The Philippines daw po rank 6 in the list of countries that would most favor a cashless society. Handa na po ba tayo dito with the presence of more contagious coronavirus strain in the Philippines? Dapat din po ba mapaghandaan o maging priority to avoid transmission via banknotes or coins? At by what year po natin inaasahan ang cashless Philippines? Hindi ko po alam kung kailan talaga tayo magkakaroon ng cashless Philippines, pero may mga hakbang na po na ginawa ang Bangko Sentral. Unang-una, para wag nang gumamit ng mga barya. Pangalawa po, mas marami ng mga lokal na pamahalaan ang gumagamit ng cashless transactions at nangunguna na po yan yung sa aking syudad ng Baguio. So, pang-anim nga po tayo sa digital ranking at yan naman po'y patunay na we can readily make the shift to a cashless society dahil alam naman natin na yung physical pera ang isa sa pinakamalakas na magkalat ng COVID virus. Opo. Second question niya, with the surge na po na coronavirus infection in Metro Manila, do we expect deployment of more police units across the capital region to implement health protocols? Well, alam niyo po, meron tayong figura. Nakita ko po to, titignan ko po kung mahahanap po ngayon. Pero talaga pong habang dumadami yung mga kaso ng COVID, dumadami rin po yung mga pagsisita ng ating mga kapulisan doon sa pag-violate ng minimum health protocols. So, ewan ko po kung makukuha ko ngayon to sa aking Viber. Pero yung nakita ko pong figure ay nakakaabala rin, na talagang padami ng padami yung nasisita
na nagva-violate ng minimum health protocols. Kaya nga po ating panawagan, huwag na po nating antayin na magkasakit tayo. Kinakailangan po mask, hugas, iwas. Opo, last question, Secretary Roque. Tanong mula kay John Punsala ng ABS-CBN, can we get more details daw po on the supply deal with the Novavax that will be signed tomorrow? Do we have an initial estimate on the cost? Ang alam ko po ay 30 million yan, pero wala pa po sa akin ang cost, no? Kasi until a supply agreement is signed, hindi pa po isinasa publiko yung halaga. Okay. Maraming salamat po, Secretary Roque, Yusek Sugay. Okay, natapos na naman po ang ating isang regular press briefing galing dito sa siyudad ng Davao. Nagpapasalamat po kami kay Yusek Sugay, kay Yusek Roque at sa lahat po ng ating mga kasama sa Malacanang Press Corps. Mula po sa siyudad ng Davao, sa ngalan po ng ating Presidente Rodrigo Roa Duterte, ito po inyong spokes Harry Roque nagsasabi, naku mga kababayan, nandito na po yung bakuna ha, hindi na tayo nag-aantay. Pero sana po, abuti naman natin ang bakuna. Itong pagtaas po ng mga kaso ng COVID-19 ay nagpapakita na medyo nagiging pabaya tayo. Sayang naman po, matapos tayo mag-antay na isang taon, ngayon pa ba tayo magkakasakit ng COVID-19? Mask, hugas, iwas, at bakuna. Magandang hapon po sa inyong lahat. Matinding kalaban ng COVID. Ayokong makahawa. At mahawa. Pero kailangan ko na magtrabaho. Kaya di ako magiging pabaya. Di matigas ang aking ulo. Iingatan ko ang aking sarili. Para maingatan ang pamilya ko. Ito ang ambag ko. Ako. Ikaw. Lahat tayo. Sama-sama nating Mayaangat ang bayan. Basta't sama-sama tayo. Sa pag-ingat buhay. Para sa ating hanap buhay. Mask, hugas, iwas.